Samantala, idol, sa ibang balita, pinagtitibay naman po ng lokal na pamahalaan po ng Mangaldan ang kanilang programa sa pagbibigay po ng burial assistance bilang tugon sa pangangailangan ng mga naulilang pamilya. Kamakailan po na 10 pamilya mula sa iba't ibang mga barangay, kabilang ang Alitaya, Amansabina, Gilig, Lanas, Osyem, at ang poblasyon sa Laan at Tagagisangan ang nakatanggap po ng tulong mula sa LGU. Kabilang sa mga napagkalooban ng assistance ang 2 lingkod bayan mula sa magkaibang barangay. Sa pamamagitan ng Community Affairs Office or CAO, layon po na programa na maibsan ang gastusin ng mga mamamayan kapos sa panahon ng pagdadalamhati. Hinimok naman ng LGU ang iba pang mga residente na nangangailangan ng tulong pinansyal na magsumiti ng death certificate, certificate of indigency at photocopy ng valid ID upang maproseso ang kanilang aplikasyon. IFM News. IFM News. IFM News.